Hello mga friends! Tayo po ay gagawa ng peanut butter mug cake. So ito po yung mga ingredients natin, saka yung mga tools na gagamitin natin. Ang unang-una ay flour. So bonus flour ang aming ginamit, pero kahit anong klaseng flour pwede po. Then pangalawa is baking soda. Baking powder. After ng baking powder is kailangan natin ng cooking oil. So, mapapansin nyo, puro bonus yung nakalagay dito dahil kami nagtitipid. At sa panahon ngayon, kailangan natin ng budget. Then, kailangan po natin ng egg yolk, isang egg yolk. Then, sugar po yan, asukal. Then, peanut butter. So, then, saka po gatas. Then, gagamit po tayo. Siyempre, dahil mug cake ang gagawin natin, kailangan natin ng mug. Bahala na kayo kung gaano kalaking mug ang gamitin niyo. Well, ito yung aming mug, coffee mug na misis ko. Then our tools na gagamitin natin. So ito is sa mga measuring cups na bibili sa supermarket. So simulan na po natin. Una ay